Ayan mga ka-journey, kakain tayo at pagluluto tayo ng sapin-sapin. Sarap Pinoy. Ayan. Okay kayo muna sa ating mga sponsor. Ayan. Hindi na natin, ay hindi pala. Sapin-sapin na bilo-bilo. Ayan. Kasi kukunti lang. Eh baka daw magka, ano pa, kagulo. Hindi na namin bilo-bilo. Ayan. Mahirap na. Mahal na araw eh. Yor! Shoutout mo na Yor! Ayun. Yung aming bilo-bilo. Ayan. Kasama ako dyan. Ibilugin mo na. After 20 minutes medyo luto-luto na siya. Parang kulang sa tubig. Naragdagan natin siguro. Dinagdagan ko ng tubig kasi para matutuyo na. Kulang yung tubig. Luto na ang ating tapioca pearl. Ayan, na journey. Wow! Ayan, ito na yung aking ilalagay yung gato. Ayan, at yung langka. Wow! Ayun oh, sarap oh. Tingnan natin. Ayun! Ayun oh. Oh. Tsaka ito, kasama pa to? Ay hindi, ito lang kasama yan. Ilagay na sa kumukulong tubig ang ating gata. Ayan. 4 na lata. Ayan. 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 Para malasa. Ng gata. Ayan siya. Oh. Mamaya, makikita kayo. Okay, nasali na natin. Ito na natin yung tapioca. Ito na yung sapin-sapin, bilo-bilo. Ito na, may kinabukasan na yun. Oo, may kinabukasan na. Ayan, kapag lumutang na daw yung bilo-bilo, luto na yan. Ayan, nalagay na yung tapioca pearl. Ayan na. Halo. Ayan, kumukulo na. Hintayin lang daw umangat yung mga bilo-bilo, yung malagset. Ito na. So, ang ingredients natin, langka, gata, tapioca pearl, at yung mismong sapin-sapin. So, lalagyan natin ng pampalapot. Cornstarch. Yun. Kumulay. Pag kulang pa, dagdagan natin.
Nilagyan namin ng ano, magenta. Ayan. Sa 8. Ayan. Okay na. Yun, nagkaroon ng kulay. Na lang po. Yan na, ang ating tapioca tilo-tilo. Okay, tikman na natin ang ating tapioca bilo-bilo. Ayan po sa aming chip cook. Ayan na, ang aming hirado. Sige lang. Honest review. Ayos? Ulit. Ayun, ayos. Honest review. It's with coconut, tapioca pearl, and jackfruit. It's hot. Yeah, it's healthy po dyan. It's a little bit hot and good. Good. Okay. So we usually prepare it in holidays like this. Yeah. Made of flour, rice flour. Okay. Wow, it's cool. I Cool. like it. Because Very cool. jackfruit, coconut milk, this is pearl. Wow, I like it. You like it? Thumbs up. Yeah. Cool. Okay. Thanks. Yes. Ayan. Sablay o tagumpay? Wagi o sawi? Comment na mga magagandang comment. Bravo. Napipil ko yung ano. Yeah. Iyo, matamis. Amoy na amoy ang langka. Amoy, oo. Kita niyo yung langka? Manapin ha? Lasang langka. Hindi naman pwede maglasang kaong yan. Ano yan? Oh, mamayang gabi yan, mamayang gabi. Hindi manasanak. Ayun, mauubos. Live na live. Ayan. Medyo matamis. Tama na. Nilagyan kata ng asin. Pwede. Wala asukar yan. Hindi namin nilagyan. Tumamis na talaga siya. Sa langka. Parang bilo-bilo. Bilo-bilo? Nanilagyan siya ng langka at Meron. baggy beans. Ang tawag ito? Tapioca pearl. Mahirap pag-itin. Sago na lang. It's your black mango. But to be honest, pinaghirapan itong luto na to. Kanina pa yan. Masarap siya. Masarap. May kinabukasan. May future. Hindi pa yan. Non-essential yan, non-essential. Kailangan pag nagbenta ka nito, huwag mong idaan sa chicken. Yun. Kasi pero, sa totoo lang, maganda ang combination. Pero sa hamburger, Oh, yung ano yan, yung mismong tawag dito. thank you very much sa Ayun, nagtuto, sa ayan. sponsor, no? Yeah. Shout out. Shout out sa Alvin's Kitchen. Yun. Kaya, Chef Alvin, Yun. Sir,
Ayan. yung mga essential. Essential. Ayan. Salamat ng marami. Yan Thank sa... you very much. Okay. At napasaya ko ang mga tao sa Bagong ito. bago ko, no? Ayan. At pinaghirapan mo ito, hindi pwedeng sipon to. No? Ayan. Nabigyan ng hustisya. Kainin! Kainin yan. Sayat sa gusto. Captain's order. Ayaw at gusto, ang captain's order. At Ubusin. hindi kakain, walang sahod. Walang cash advance. Walang cash advance. Ayun. Walang kamote, walang saba. Walang Wala siyang kamote, walang saging, Iyan talaga. Kung ano meron. bilo-bilo, meron siyang langka at yung munggo na pinalaki na maitim. Tapioca. Tapioca. Parang martial arts sa Brazil, tapioca, no? Tapioca. Capoeira. Capoeira pala, no? Pero sa totoo lang, may future itong essential na ito. Pagpapilita, wag lang dadaan sa checkpoint. Para no? Ubusin na natin ito. Kasi hindi na tayo mananangalian ko. Ayan. Okay, thank you. Ayun na, journey. Ito na, ang Judgment Day. Tikman na natin itong ating lutong tapioca bilo-bilo. Okay. Amuyin muna natin. Amoy na amoy yung gata, tayo na yung langka. Tapos yung taro na nilagay din natin, napagpakulay. Kaya lang mukhang sablay. Kaya hinabol na lang namin ng food coloring na magenta. Tikman natin yung tapioca. Ayos. Chewy siya, chewy. Itong malagkit, mandi natin. Lutong-luto na siya, kaya ayos. Ramdam mo talaga yung ano niya, yung malagkit. Teka, lagyan ko ng langka. Yung langka. Oh, tumulong. Langka, yun yung nagpapaamoy din. Grabe yung amoy ng langka. Kasi sa sabaw medyo matamis siya, pero ayos na rin. Para ako nabiyahe sa Pilipinas. Pero ito, tapioca bilo-bilo. Wala kasi kami sabaw at kamote. Pero kung meron yan, mas masarap sigurado. Kaya na tayo. Salamat! Thank you for watching.